Narito ang mga mainit na balita ngayong araw. Walang ebidensya laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ayon sa mga kongresesta. Ito ang naging bahayag ni Kong Romeo Acop matapos ang isinigawang imbisigasyon ng kongreso. Ayon kay Akop, walang sapat na batayan upang idihin si Duterte sa mga aligasyon ng katiwalian at yung pang isyong idinabato laban si kanya Naging mainit ang talakayan sa kongreso nang maglabas ng bahayag si Kong Acop. Sinabi niya na tila nagkakagulo na ang mga bayarang opisyal na naisira ang imahe ni Duterte ayon kay Akop, malinaw na may mga individual na gumagamit ng kanilang posisyon para itulok ang kanilang pansariling interes at layuning pang politika. Tinulog sa rin niya ang mga walang basihang akusasyon na nagtudulot ng kagulungan sa pamahalaan at sa publiko. Dahil dito nananawagan si Kong Akop sa mga kapwa niya mambabatas na maging responsable at mapanuri sa paglalabas sa mga pahayag. Inihikayat niya ang mga ito na magbatay sa ebidensya at wag magpaldala sa mga haka-haka Dagdag pa ni Akob dapat magtulungan ang mga lahat upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa bansa At yan nga ang balitang ating pagkatutukan Ngunit bagong lahat, siguraduhin so subscribe at hitang notification bell Para sa patuli na pagtutok sa mga ng bagong balita sa tunay na boses ng basa <coughs> Intrigued by the statements of uh, Sister Leonor. Totoo po yung sinabi niya eh. That during that time, when uh, kumbaga, ito yung pinakamalaking issue, we remained silent. Tangkapin na po natin yun. Totoo naman eh. Uh, kung totoo, eh, aminin po natin. But uh, Sister, siguro tumahimik ang mga tao, lahat po, uh, dalawang bagay lang po yun eh, sa aking analysis. Number one, it's because of fear. The other reason is because of the approval of certain sectors of society. May I explain? Yung approval ng certain sectors of society, sinasabi noon ng mga tao na nasa barangay, tumahimik yung lugar nila nakakalakad na po yung anak nila ang nakakauwi kahit sa gabi na naglalakad. So, merong approval ng ibang sektor ng ating society nung panahon na yon. And maybe this, ito po yung mga rason kung bakit may katahimikan because of these two reasons. Yun lang po ang aking analysis. Kasi, uh, I think it was on my last term Uh, last uh, three years ko sa first run ko sa Congress no ito. to uh, hindi rin po natin uh, masasabi na kasalanan ng mga uh, leaders natin yon sister kasalanan po natin eh. bakit hindi naman po sila maupo sa pesto na yon kung hindi natin po sila binoto Dipuba, e kahit hindi natin ibinoto. For your information, we are a democratic country where the majority rules. Di po ba? kahit hindi natin siya ibinoto, pero siya po ang nanalo. And we are a democracy, majority rules. So, these people came into power and their policies were the ones implemented. So ganoon po yun ang uh, nangyari. Now, kung titignan po natin yung ating nilukluk, if we compare it to the different presidents of this country, siya po ang pinakamata. History will tell us. And up to now, if you ask the ratings, meron pa rin siyang sizable na popularity. Hanggang ngayon. O sabi nga ni ah uh, sabi nga ni ni uh, Congressman Franz at saka si Congressman Najong sinabi nila uh, they will run for the senate. Oh so, nasa inyo na ngayon yung desisyon. Uh, the other one Attorney Conti, I think you uh, you will bear me right, na iisa lang po yung MOE. Eh. Modus operandi ng mga pulis. Uh, pag namatay, nabi, nikipag self-defense. Tapos may lalabas na sachet ng uh, illegal drug. Tapos normally, 38 caliber na revoked. Defaced ang serial number. More often than that, if you look at the reports, ganito po yun. Ano nangyayari. And we have seen this doon sa aming investigasyon dito sa Kongreso. As a matter of fact, ang last na inibestigaan namin is yung nangyari po sa San Juan, Batangas na yung isang polisuman ang bumaril doon sa alleged drug source. Yun po yung kanya. So, kung titignan po natin, all, almost all of the 6,000 plus, uh, ito yung modes operandi. And uh, May carry over pa rin yung MO na yan. Why? Because we have had received reports na yung mar uh, may mga alleged bypass operations pero hindi bypass operations ang na nangyayari. Kinikidnap na nila yung tao tapos sinasabi nila bypass operations. oh okay. no, uh realizing what has happened ah uh, palagay ko, maniniwala na ako that the war on drugs is quite deceitful. Oo. Why po deceitful? Sapagat hanggang ngayon eh, marae pang drugs eh. Oo. Hanggang ngayon, hindi pa natatapos yan. Eh, ang kagandahan lang po ngayon sa bagong administration na ito, in the last two years, walang napatay. Mayroon din na maray, pero kakaunti lang kakaunti lamang. Oho. At nakakakuha tayo ng tunelada ng mga drugs sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Pero kanina, binabasa ko yung sinabi ng sekretary ng DILG. Ano Sa eleksyong ito, ah, ay baka ang manalo ay yung susuportahan ng mga drug lords. Susuportahan ng mga gambling lords. Ay marami mga pera yan eh. Maraming mga pera po yan eh. oh ito po ang ating hearing na ito. Dahil sa sinabi po ni Congressman Ako na maganda pa rin ang rating ng former president. Oho. Eh, this is, this, maging unpopular po ito. Pero I do not even care this is unpopular. What we care about is the truth. Oho. Sa pagkasabi po ng Biblia, the truth shall set us free. Ito lang po ang pagkakataon na malaman ng taong bayan ito. Kaya, pangalawa, akin po support na yung Congressman Ako. Ha? Maganda na po tayo sa next election. Huwag nating hayaang manalo ang mga politiko na hindi naniniwala sa human rights. Oho, kinakailangan po ang manalong politiko merong compassion sa mga Pilipino. Oo, ang mga politiko na manalo ay uh, naniniwala po sa due process of law. Hindi po kaagad kumikitil o pumapatay. Naniniwala po na ang bawat Pilipino, anuman ang kanyang kalagayan, may karapatan sa mundong ito, mga kaibigan. I hope na sana po ay eh, uh, makinig po kayo sa amin ngayon. Sa election po next year. Ang nakakatakot yan, kapag gumapang po yung mga drug lords na yan asuportahan ng mga politiko nakakampi sa kanila at mga gambling lords sapagkat napakaraming pera niyan. Oh. Eh ako lang may lalaban daw sa aking uh, pinapatakbo ng gambling lord. Eh. Oh, totoo 'yon. Oh, sapagkat ako yung kalaban ng isabong eh. Kalaban ako ng isabong. So meron papatakbuhin ha na pinapatakbo ng gambling lord sa aking distrito. Pero sa biyaya ng Panginoon, hindi magtatagumpay Ano ho, kinakailangan po maawa tayo sa bayan Pilipino. Meron ba tayong problema sa West Philippine Sea? Meron ako nakitang uh, video ng PDI, mga kaibigan, na nagihirap ngayon ang mga fisherman sa sambales. Oh, may na-stroke na, meron nang nakaroon ng mentally deranged uh, person at wala po silang mga lupa. Kaya nga po ang sinasabi ko dito, ano pa ang ginagawa ng probinsya ng Sambales? Sapagkat napakaraming lupa dyan, na big, pwedeng bigyan ng lupa ang mga may Please take... Lalong yung mayaman, ang mahirap, lalong naghihirap. Hanggang ngayon, ganyan pa rin ang pinupunto natin. Kaya sana po, sana po, hindi na po uh, magkaroon, hindi, hindi na po ang mga butante natin ay hindi na po tumanggap ng ano ng peryan sa eleksyon. Iboto na po natin ang taong may karangalan, ang taong may decency, at ang taong naniniwala sa human rights. Kaya, Kaya nga yan po yung mga pinangahawakan namin na mga binitawang salita ni Duterte. Yes, uh, Congressman Ako. Uh, Madam Conti, meron po ba nga sa grupo ninyo uh, makapagsasabi na yung para bang mapping kung saan nangyayari yung allegedly 6,000 plus na pagpatay? Unfortunately, Your Honor, wala po. Uh, we, because we work with Rise Up, limited kami dun sa kausap ng Rise Up but there could be groups. Um, some journalists who covered these killings can actually map eh, kahit a portion of the killings, but not all the killings. Yung po yung problema. Kasi yung journalists, yung like crawlers, parang ganun. Yeah. Kumbaga, hinabol po nila yung night beat na nakikita nila yun. And sabi po nila, if you look at their pictures, Um, the photos on their cell phone have metadata and have geographical information. Yun, pwedeng i-map. But none of the journalists have publicly come out with this report or this summary yet. Yet. <laughs> Kasi ma para malaman po natin kung sino-sino po yung mga boss doon sa lugar na yun, kung saan nangyari itong mga pagpatay na ito. Uh, Your Honor, if I may... go back to the um i think initial invitations the initial invitations were for the groups that were monitoring the killings so this is the has from the up third world study center and i don't know about the drugarchive.com of the ateneo policy center your honor uh, sila po yung hindi langa parang mapping kundi pati yung charts na when the killings happen Have we invited the the, the representatives of these institutions no, mr. chair no uh, Mr chair I think we should because uh, at yes, least motion at least there's a study conducted by a reputable institution like Ateneo. so that would give us at least an idea on whether the key links was done in this particular area in connection with the business of Poniraria. I mean so, I guess, Mr. Chair, with the indulgence of uh, Chairman Romeo akop I move that we also inv uh, no, invite, at can you cite again the Ateneo? Ateneo Policy Center, Center. of the Ateneo School of Government. Uh, uh -huh. This was the research, drugarchive.com, mm -hmm. of Dr. Clarissa David. And then from the has.com uh, this is the study by the UP Third World Study Center, UP Diliman. So uh, may, may we may we request may I request Mr. Chair that we send an invitation to Ateno, Ateneo um, atineo, Policy Center uh headed by Dr. Clarissa David Clarissa David and also to UP Policy Center uh Third World uh, Studies Third World Center, Center, uh, with Joel Ariate and uh, yes uh with Joel Ariate that as our next to... resource okay. person, so Mr. Chair. So, move. well, second to that. Okay, it's moving second to invite those people. Hearing no objection. prove Any more testimonies, Mr. Chair? Go ahead. May request na yung tiga San mateo uh see me and my staff after this conference or this hearing, Mr. Chair, kasi. minention niya yung pangalan ko eh. So Sige po, kausapin daw po kayo ni Congress na Ako. For your information, Mr. Chair, San Mateo is not under jurisdiction. Uh, ang ilang po jurisdiction ay 2nd District of the City of Antipolo. Yan po yung kwan. Uh, eh, ka kababayan ka raw niya. Kaya... Okay lang. Yeah, so, so, prop, prop, prop. sa Facebook, sa Google po na lagi kayo mahiling dito sa Congress, tuwang-tuwa po ako sa iyo. Alam niyo, Mr. Chair, uh, when the Committee on Public Order and Safety started uh, investigating uh, alleged drive, uh, drug by bus operations, yung first na hearing, uh, the office of the chairman, uh, Congressman Dan Fernandez, and my office, uh, received so many letters from different parts of this country. Hmm. Para lang, sinasabi nila sa amin, na ganun din ang nangyari sa kanilang mga kapatid, kamag-anak, at mga magulang. Ganun po ang nangyari, Mr. Chair. So, may I request uh, that the resource person see me and my staff after this hearing. Thank you. Sige po. Magkakausap niyo Okay. So if there's no more uh, witness that would like to, to testify here, then uh, I would like to hear a motion to uh, suspend. Mr. Mr. Chair? Yes. Uh, we uh, suspend. Uh... Thank you, Congressman. Mr. Malo. Chair. Yes, yes, Congressman Caso. Uh, thank you, Mr. Chair. Pagamat hindi nakapagsalita yung lahat, no? Mahirap talaga, Mr. Chair, na balikan yung um, tragedy, yung tragic na nangyari sa kamag-anak. Tignan niyo po, uh, pitong taon na ang nakalilipas, pero habang kinukwento nila ay sumasariwa talaga yung mga pangyayari. At uh, tayo nga, kahit na hindi natin nakita yung tutunay na pangyayari, ay naiiyak tayo. No? Nababagabag tayo, nagagalit tayo. Kaya, Uh, kung ano po ano binabati ko po yung mga naglakas ng loob na magano dito no magtestify at magsabi po nung nangyari. So it's one thing din po no na um, well, noong panahon po ng Duterte administration no merong ganitong war on drugs. Parang ano no, parang ilan lang po yung mga nagsasalita no, masib Masib po ang ano, masib ang patayan, masib ang ang mga human rights violations, di ba? So ilan lang yung mga nagsalita. So kami sa makabayan po, nag kami as early as August po noong 2016. Yung mga nangyayari po na patayan na ano, noong panahon ng 2016, nag-resolution po kami para ding ganyan. Pero syempre po, no, uh, like yung mga feeling ng mga biktima, siguro tayo rin po na meron ding ano na no, meron ding uh, pananagutan ay tumahimik din tayo. At hindi na, siguro kung nadinig yung mga resolution, nadinig yung mga uh, at the spike of mga patayan na yan, kung, kung nadinig po yan, Mr. Chair, no, sayang hindi kayo human rights chair, Mr. Chair. <laughs> kung nadinig yan noong pa, siguro hindi naging 6,000, 20,000, 30,000 lang namatay. Baka na ano pa yan, na, ano, na napigilan pa yung ganyan. Kung talagang mas marami no na uh, lumalaban para diyan. Pero just the same, kahit na hindi po ito kahit na hindi kahit matagal na po ito, kailangan po merong managot. Tama po ba? Nagkakaisa tayo na dapat Mr. Chair na merong managot dahil hindi po tayo papayag na itong 6,000 na ito, 20,000, 30,000 na ito ay magiging bilang na lang at matatala na lang sa kasaysayan na ganito. So kung kahit na ako man, ako man din yon kahit na isa dito talagang eto nga si Nanay no from San Mateo takot na takot siya di ba na magsalita pero nananaig yung, kat, yung nananaig yung kagustuhan na magkaroon ng katarungan so natural po yon na talagang uh, kailangan ipaglaban natin po yung katarungan Mr. Chair at natutuwa ako kasi nabi ni Mr. Chair kanina na tutuloy natin to hanggang sa makuha natin ano yung uh, um, Um, kahit pa paano makatulong tayo sa pagkakamit ng katarungan para sa ating mga kababayan. At tama uh, kong ako kanina, di ba? Papili tayo kung sino man yung iboboto natin. No? <laughs> Naniwala tayo sa mga ma ma magagandang salita nung panahon na yon. Pero yung pala, ang biktima, ang biktima ay ang mga may hirap dito sa war on drugs. So pinatunayan lang, Mr. Chair, na itong policy ng war on drugs ay talaga ang biktima dito ay ang mga may hirap. Ang biktima dito ay yung mga kalamihan siguro dyan, mga bumoto sa nakaraang administrasyon. Kaya yun po. So, kaya kasama niyo po kami dito sa committee uh, ng Committee on Human Rights para po ano na, para ipurso natin po yung katarungan maging dito man yan, maging sa Pilipinas man yan, oh, Mr. Chair, sabihin ko na kahit nasa hanggang ICC, matulungan natin yung ating mga kababayang biktima na makuha yung hostesya. Maraming salamat po. Salamat. Mr. Chair? Uh, yes, kung gusto ako. We have, a, we have a hearing on this issue tomorrow. May I know if we have invited the top brass of the Philippine National Police for tomorrow's hearing? We have invited uh, all of them. Uh, including all of those that have been uh, in office uh, during the time of the, on the drug, on, on war on drugs. Uh, Thank you, Mr. Chair. On down to the uh, patrolman. Sir Chair, kay Medaldea po, C-E-A- E-S. Not, not for tomorrow. Oo po. Kasi meron pa akong continuing question sa kanya kasi hindi niya naman inaamin yung... Di bali, if o, we opo. will invite him the next time. Sir Chair. Yes, uh, Congresswoman Brosas. Bro Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, um, first of all, of all, Mr. Chair, this is the time na pwedeng magawa na hang Marcos administration yung justice na dapat niyang ibigay dun sa mga biktima. And I think it is about time dahil two years, three years in possession ay mahaba-haba na rin para mabigyan talaga ng puwang o hustisya, puwang nang hustisya, yung mga biktima ng human rights violations during the time of the Duterte administration. So this is it. Ito po yung time na yon na dapat i-prove ng ng Marcos administration na kaya niyang magbigay, mag-implement, ayusin, baguhin kung ano man ang kanyang gawin, no? Basta mabigyan niya ng hustisya yung mga Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas.